Kuha lang tayo ng update na inere po noong August 25 kung saan pumunta po sa ating tanggapan si Tatay Rodelio Vicente at yung kanyang anak na si Julius Vicente. Ito yung mga pulis na miyembro ng Bonnet Gang sa Pandi, Bulacan. Sige, tingnan natin yung flashback video. Doon sa video may kita ko may mga nakabonnet na pumasok. Yun po ay mga pulis na. And then hanggang sa ayun na, meron na pong dinumog. Lumabas po ako. Sabi ko, sir, ano bang naging problema? Sabi po nila sa akin, may tinatago daw po kaming kriminal. Gusto nilang hulihin. Bakit daw po namin pinatakbo sa taas? Colonel Rey Apolonio, bakit ganun po yung naging operation ng inyong mga tao na nagsuot sila ng bonnet at wala silang dalang warrant at huli na magpakilalang pulis? Tama ba yung ginawa nila, mali, na nakabonnet sila? Kung nakataas, sir, hindi tama yun, sir. Kailangan makabonnet sa ibaba mo, magpakilala ka. Hoy, pulis ako. Ganun ang gusto mo nga ni Colonel. Matalino si Colonel. Sir, kung nakabonnet man yan, no, ako rin nung during that day po, nakabonnet ako dahil sobrang init. Makinig ka, Colonel. Dapat ang mga pulis na nagsiserve ng warrant, hindi nakabonnet. Sabi mo, pati ikaw nagbabonnet. Magkakaroon po kayo ng justisya. Huwag lang ako kayo umatras. Opo. Muli po, yan po ay nangyari noong August 12, 5:30 po ng hapon sa Barangay Mapulang Lupa, Pandi, Bulacan. Sorry ha. Napatawa ako dun sa sagot ni ano ni Carol. Pag nakababara o bawal, dapat daw pag nakabonet okay lang, pero itaas mo, pulis ako. Opo. Tapos balik. Yun po yung naging sagot ni Carol. Yung pangalawa, sabi niya, ako rin nga nagbabonet din eh, kasi mainit. Oh, Colonel. So, anong pinaka-latest dito, Sherry? Ngayon po, Idol Rafi, na-relieve na po sa pwesto yung kausap niya nga po. Na-relieve? Ibig sabihin, si Bak. Opo. Ayan nga po si Police Lieutenant Colonel Rey Apolonio. At kasama si Colonel, po, yun yung sabi niya na dapat tinataas pag nakabonet, pag ikaw ay nag-serve ng warrant, taas mo. Opo. Tapos baba mo rin pagkatapos mo serve, opo, pakilala. Opo. At siya yun, yung Colonel. Yes po. Relieve na. Ibig sabihin, siya po ay tinanggal na sa kanyang pwesto. Hindi na po siya ngayon ang chief of police. Hindi na po, Idol. May bago na po. May bago na. At saan siya inassign? Siya po ay na-reassign po sa Personnel Holding and Accounting Unit po ng Provincial Director Office po. So ibig sabihin floating? Floating po. Okay, opo. Sige. And gayon din po, si Police Lieutenant Michael Rey Bernardo, si Police Corporal Ryan Rojas Ginto, and si Police Corporal Joel Dicen. Yan ang Pandi. At na-reassign din po either Rafi or Nasibak. At na ngayon po ay nasa Personnel Holding and Accounting Unit po ng Provincial Director's Office po. Ngayon, kausapin natin yung ating complainant, si Tatay Rodelio Vicente. Pumunta siya dito, kasama yung kanyang anak. Malala ko nga, nung kwento sa akin ni tatay, nung dalawin siya sa presinto, sa kulungan, nung kanyang anak, pati yung anak, kinulong. Kasi nag-file ng kasong direct assault yung mga pulis. Eh sino ba naman ang hindi papalag? Eh nakabonet ka. Eh kung magnanakaw ka, natural. Papalag ka. Kung ako nga, sa loob ng bahay ko, kahit na pulis ka pa, pumasok ka na nakabonet, ibabariling kita. Opo. Hindi, totoo yan. For totoo safety yan po. Pero kung ikaw ay naka-uniform, meron kang search warrant, may warrant of arrest ka, eh natural kahit na sinong tao, magmaging mahinahon at respetuhin. Opo. Yung paging otoridad mo. Sa case nitong nila tatay, eh pumalag si tatay kasi hindi niya alam kung sino mga yun. Kinasuhan siya ng direct assault. Ang masaklap, nung magdalaw si anak kay tatay sa kalaboso, pati sa kinalaboso. Opo. At matatandaan ko, si tatay ay nagpiyansa ng 36,000. 36,000 po. At kailangan niyang isanla yung bahay niya para may pampiyansa. Anyway, pinalitan naman natin yung piyansa niya, yung nagastos niya sa piyansa. Tatay Rodelio, magandang hapon. Magandang hapon po, Sir Idol. Magandang hapon po, Sir Idol Rafi. Opo, yung mga pulis ay sibak na po sa kanilang pwesto. Wala na po sila dyan sa Bulacan, na reassign na po sila. Nagpapasalamat po kami sa inyo po at sinasamahan niyo po kami sa mga bawat hearing po namin, mga lakad po namin na para po maanuhan ng pulis po. Maraming salamat po, sir, na sa binigay niyo pong tulong sa amin para po maano po yung bahay po namin, na binigay niyo yung 36,000 eh, makuha po namin ang bahay po ulit namin. Naraffle na ho ba to sa judge yung kaso niyo po o nasa fiscal's office pa rin? Ang sabi po sa amin eh, September 12 po, may hearing po kami sa MTC Pandi po. MTC na?
Opo. Ah, sa judge na, sige, gamitin naman natin yung mga ahensya ng gobyerno, pagganahin naman natin, tulad ng Commission on Human Rights, na para sila na ang mag-take over sa kaso nitong si Tate Rodelio para mapa-absuelto gamit-gamit itong sulat na galing sa PNP. Attorney Garrett? Yes po, Senator. Magandang hapon po. Si Bak na sa pwesto yung mga pulis na yes, tinigurian natin dito na Bonnet Gang. Yes. At may sulat from the headquarters ng Bulacan, sila ay nailagay na sa holding unit. Yes po, yes po, sir. Sa Bulacan, personal holding unit. So can we use these documents, dalawa to eh, na para mapa-absuelto natin itong si tatay at saka itong anak? Mapapalakas po natin yung depensa ng mga complainant against the crime of direct assault. Principally because the direct assault kailangan po. When the assault was committed, yung person in authority was in the performance of their official business. Now po, Senator, our logic dito is that dahil sila ay nasuspend, it establishes the fact that they were not doing their official business. So, malalaglag po yung kaso, Senator. So, ano mangyari dito, MR? Titignan ko po yung status ng case if it has already been decided. Sa September 12 daw, meron hearing sa MTC. So naakyat na po siya. It appears it's with the court. Sa trial na po natin ipepresent as a matter of defense, yung suspension po ng mga police. But I think it's better if kausapin po ng superiors ng ating kapulisan yung nag-file ng case para i-attrast na lang po, or they should desist. Well, yung si Kernel, yung chief of police, pati yung si Bak eh. So sino kausapin natin dito? Okay. Lahat sila si Bak. Mula kay Kernel yung nagsabi na ako nga mainit dito, nagbubonit. Pati siya si Bak. So siguro punta tayo sa krame. Yes, or, Senator. Maybe they will follow a direct order from their superiors po sa national level. Perhaps pwede nating ayusin yan. Okay. So pwede natin pakiusapan yung PNP na i-atras na lang yung kaso, mag-desistance, ano? Yes po, Senator. Pero it will be a bit harder. Now, we're at the court level. Titignan na rin po ni Judge. So kailangan po hawak pa rin natin yung papel which says na may mali po yung kapulisan na ginawa. Para i-consider din po ni Judge yun. Bakit MTC at hindi RTC? Sa penalty po yan ng crime, Senator. Ang jurisdiction po na criminal cases dependent po sa maximum allowable penalty of the crime committed. Maganda naman po, Senator, because sa MTC, generally, it's a faster procedure than an RTC. Okay, alright. Now, tatawagan natin yung PNP sa Bulacan. Yung PD siguro, pakitawagan na Odette, si Colonel Arnedo, kung available siya para magpasalamat din tayo sa kanya. Mabilis itong mga Bulacan PNP, taga Bulacan PNP, and we really, really appreciate it kung nagkikinig po kayo dyan sa Bulacan. Colonel Relly Arnedo, Provincial Director, Bulacan PNP. Colonel Arnedo, magandang hapon po, sir. Sir, magandang hapon din po. Bago ang lahat, sir, ang aking pong taus-pusong pasasalamat on behalf of the taong bayan. Ako po ay sumasaludo sa inyo, Colonel. Napakabuti niyo po, napakapatas niyo at ginagawa niyo po kung anong narapat para sa taong bayan. Thank you po, Colonel, itong relief order na natanggap namin, na natanggal na po sa kanilang pwesto. Ito pong tinagura namin dito na Bonnet Gang. So, Colonel, may sinasabi po sa akin si Attorney Garrett, yung aking chief of staff sa Senate. Since very clear naman talagang maraming violation ginawa yung ating mga police, kaya sila na-relief, is it possible na sila ay pagsabihan na i-atras na yung kaso laban kay Mang Rodelio, Colonel, sir? Sir, with regards dun sa pag-atras ng kaso, siguro kausapin ko muna sila at sila naman po yung involved. At kung gugustuin man nila, siguro magkakaroon ng confrontation between the two parties para mapag-usapan po. Okay. Well, hindi natin sila pwedeng pilitin, pero siguro pakiusapan. Yes, sir. Palagay ko, siguro mas maganda, Attorney Garrett, huwag na lang kasi baka mamaya gagawin nilang bargaining chip itong si ano eh, yung pagkakaso nila kay Rodelio eh. Baka sabihin nila, i-atras mong reklamo laban sa amin at ibalik kami sa pwesto, atras namin yung demanda. Huwag na lang. Ilaban na lang natin to, Attorney Garrett, sa ano, no? Yes po, Senator. That's also a large possibility. Sa unang hearing, doon natin ipapaliwanag ng lawyer na ibibigay natin kay Mang Rodelio kung ano yung nangyari, di ba? Usually po, Senator, ang hearing po after ng akyat ng information and ng arrest is what we call pre-trial and arraignment, kung saan tatanungin ng judge, guilty or not guilty.
So sasabihin po ng ating complainant na siya ay not guilty for the crime of direct assault. And then sa pre-trial, sasabihin niya na po ang kanyang mga posibleng depensa. Pati kukuha rin po ng admissions si judge kung ano ba ang hindi na pag-aawayan ng party na totoo. So doon pa lang, Senator, malalatag na yung depensa nila. Kung makita mong malakas-lakas naman, and I do believe they have a strong defense, ilaban na natin ito. Our complainants have a good defense naman against direct assault. So hindi natin kailangan patawag pa sa Senado dahil nasibak naman na sila sa pwesto? Not necessarily, Senator. Kung gusto niyo po silang patawagin, there is still grounds for you to do so for the purpose po na hindi po maulit yung ganitong insidente. Sige, very good. Thank you, Attorney Garrett. Colonel Arnedo, sir, maraming salamat po, sir, ha? Colonel? Yes, sir. Thank you. Thank you din, sir. Thank you. Magandang hapon po, Colonel. Mabuhay po kayo, Colonel. Yes, sir. Thank you, sir. Ito po yung aking paalaala palagi sa ating mga pulis. Tandaan niyo yung to serve and protect. Ang inyo pong tungkulin bilang isang pulis, sinumpaan ninyong tungkulin is pagsilbihan at protektahan kami mga sibilyan. Babantayan nyo po, hindi po kayo magiging bantay sa lakay. And I will not tolerate it. Lalo pa ngayon, ako po ay nasa Senado na. I'll use the power given to me by the Senate because you voted for me. Binoto nyo po ako dahil nagtiwala po kayo na pagdating ko sa Senado, I'm talking about sa mga taong bayan na pagdating ko sa Senado, mas marami akong magagawa. Ito na po, kumikilos na po ako, pinapalabas ko po sa inyo na napapakinabangan nyo na po yung pagboto nyo sa akin tulad nito. If I was just probably a regular broadcaster, baka hindi ito na sibak. Baka napagsabihan lang, nabigyan ng memo. Siguro dahil alam nila, nasa Senado ako, and I have the power to pass a resolution in a legislation, patawag sa Senado, magigisa lahat, top to bottom. So anong unang ginawa nila para hindi na humaba? Sibakin. Pero again, sabi ni Attorney Garrett, tama nga naman, para hindi na maulit, mabigyan ng leksyon, patatawag pa rin. And this should serve as a warning sa lahat ng mga abusadong pulis. Magsiayos na kayo kasi matitikman nyo yung bad karma. At ako po yung bad karma ninyo. Ngayon, kung kayo po gagawa ng kabutihan, then matitikman nyo po yung good karma from me. Totoo yan. Tingnan mo yung sa NBI na gumawa ng kabutihan. Bibigyan nating reward yung kanilang unit. Binigyan nating recommendation letter, plaque, and everything. That's how we operate here. Pag gumawa ka ng kabutihan, pupurihin namin kayo, i-recommend namin kayo, ipapapromote pa namin kayo. Pag gumawa ka ng kabalastugan, magbanggaan tayo head on. Hindi kami yung tipong damn if you do, damn if you don't. Kahit anong gawin mo, mali ka pa rin kasi galit kami sa pulis. Hindi. Hindi po kami galit sa pulis, hindi po kami anti-PNP. As a matter of fact, pro-PNP po kami. And I've been saying this time and time again. My father was a member of the Philippine Constabulary at umabot siya sa ranggong colonel at disciplinarian siya. And my uncle, isa sa mga nakatulong sa akin nung ako'y nag-aaral pa, is a retired PNP general, si General Alexander Aguirre. At ang dami ko pong mga kaibigan na mga member ng PNP, na mga general. And I respect them. Ginagalang ko po sila. Now, ayoko naman dahil sa kabalastugan ng ilan, yung mga matitino at yung mga general na kaibigan ko madadamay dahil sa kalokohan ng ilan. So, again, kayong mga abusadong pulis, I'll be your bad karma. Babalik sa inyo lahat ng ginagawa niyong kabalastugan sa mga maliliit nating kababayan, sa mga pobre nating kababayan. Like I always said, he who has less in life should have more in law. And I will apply that. I'll give more weight of the law para doon sa mga kababayan natin na para sila ay magkaroon ng tamang justisya. Ang ibig sabihin po niyan, yan yung kasabihan ni dating Presidente Ramon Magsaysay na yung mga maliliit at kapuspalat natin mga kababayan dapat magkaroon na mas malawakang proteksyon mula sa ating batas. And that's exactly what I'm doing. Okay? Mang Rodelio, so tayo po ay mag-aaten ng hearing at para sa inyong depensa, tutulong po kami. And then, gagamitin po natin itong sulat galing sa PNP na nasibak po yung mga pulis. Patunay lamang, yung mga pulis na nang abuso sa inyo, patunay lamang na nung pumunta po sila doon sa inyong bahay, they were not in proper uniform, wala silang mga dokumento, ibig sabihin, wala silang karapatan dapat na mapunta doon sa bahay ninyo. So therefore, they were not doing their job as policemen, kundi as mga sanggano, kaya mababaliwala po yung tinatawag niyang direct assault to person in authority. Okay? Salamat. Sige, sir. Maraming salamat, Sir Idol Rapi. Opo. Nabigyan po kami ng justisya po sa ginawa nila sa amin. Maraming salamat po talaga. Salamat po sa inyong tiwala. Kung ano pa pong magagawa, kung ano pang kailangan nyo, andito lang po kami. Natubos nyo na po yung bahay nyo, sir. Oo.
Mabuti naman. Sige sir, meron ka naman number ni Odette. Kung ano po ang kailangan pa ninyong tulong galing sa amin, tumawag lang kay Odette. Okay sir? Opo sir. Salamat po. Kumusta naman po sa lahat? Ulit sir, at lagi po kayong nandyan. Walang ano. Maraming maraming salamat po. Thank you sir. Thank you po Tatay Rodelio. Sir Julius. Salamat po sir Idol. Mabuhay po kayo. Ingat po. Ingat. Mabilis ang hustisya. Mm-hmm. At hindi tayo naghihinto doon. Ilalakad natin na hindi lang relieve, kundi makasuhan pa. Administrative case. Kung hanggang saan man to abutin. Maliban na lang kung umatras itong si Tate Rodelia. Pero kung admin case, kailan pa ba ng complainant? Let's see. Attorney Garrett. Yes po, Senator. Kadakasan po ulit. So itutuloy natin itong admin case laban sa mga pulis na ito para hindi lang relieve, para meron pang katapat na parusa. Yes po. Kailan pa ba ng complainant dito? Halimbawa, si Tate Rodelio at si Julius ay umatras. So ibig sabihin, mababaliwala na yung admin case? Base po sa rules ng internal, ano, inang IAS po, Senator, hindi po kailangan ng complainant. Kapag kompleto na po ang record, hindi po kailangan ng complainant kahit sila ay pwede pong IAS mismo ang gumawa po. Okay. Good. Papakita naman natin yung video. Tapos, di ba, itong dokumento na nakuha natin ngayon. Sige, paandarin natin yung kaso para masampulan to. Para yung mga pulis na mga loko-loko, magdadalong isip na ngayon. Huwag natin gawin yan. Meron tayong kalalagyan. Sige. Tama maganda po, Senator. Diba? Para madisiplina po natin yung mga pulis na medyo kulang po sa training. Kulang sa training. Kulang sa disiplina talaga. Attorney Garrett, maraming salamat sa muli. Thank you. Thank you rin, Senator. And again, I would like to thank the PNP in general. Lalo na kay Colonel Relly Arnedo, Provincial Director ng Bulacan PNP. Napakabilis niya po umaksyon. Inere natin ngayon. Kinagabihan, sibak agad. Ang galing ni Colonel.